sorry ass DJ. Hello mga Lods, ako pala si RLRG and welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel ko, all you need to do is like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa next video kong i-upload. Kahapon pala is merong 40 units ng Yamaha brand new units including Aerox 2021 at saka NMAX 2021. Meron akong nakitang new update, new decals, new look ni MIO i125. Sa 40 na units is nakita ko siya is new look niya ngayong 2021. Kaya samahan niyo ako, punta natin si Yamaha MIO i125 sa kabila. At saka kahapon pala is included yung mga delivery ni ATM. Yan. Nung nakaraang video is merong kawang pa or kulang pa yung mga stocks namin is ayan na, napuno na. Especially dun sa kabila is punuan na din yung mga brand new units. Kaya punta na natin si MIO i125 ngayong 2021 new look. Tara na!